So today magluluto ako ng spaghetti. But it's not just any other spaghetti. Iba naman para hindi nakakasawa. At saka medyo healthy spaghetti. Chorizo Spaghetti with aubergine or eggplant or talong dyan sa atin sa Pinas. So kung gusto nyo malaman kung paano lutuin to, just keep on watching. So the spaghetti noodles are cooking now. And you can use any of your favorite spaghetti at follow nyo lang ang instruction doon sa packaging. So, ito na ang aubergine or talong sa atin sa Philippines. So, I've used one, cut into small pieces. Nilagay ko siya sa baking tray kasi i-grill natin siya. Pero, pwede rin siyang iprito kung wala kayong grill. I just put some salt and pepper at saka a little bit of olive oil. Lulutuin lang natin siya. I-grill lang natin siya until the edges are soft and crispy. Approximately about 15 to 20 minutes. So, habang inaantay natin maluto ang talong, heat the pan, medium to moderate heat. Then, drizzle some olive oil. Then, isa-isa nating ilalagay itong colorful ingredients. So, the oil is now hot. Ilalagay na natin ang ating onions. Hindi na kailangan nating antayin itong lumambot. We can add yung sun-dried tomatoes. Chili flakes, depende na lang kung gaano nyo kaanghang gusto. Ang aking asawa ay mahilig sa maanghang. So, ako naman hindi. So, konti lang. Pwede naman niyang dagdagan mamaya habang kumakain. So, chili flakes in the pan. And stir, stir, stir. Wait for 5 minutes until the onions are soft. So, dinagdag ko na ang chorizo. Nakuha ba? Ewan ko ano nangyari sa recording ko. Pero dinagdag ko, nung malambot na yung onion, dinagdag ko na ang chopped garlic at ang chorizo. Tapos, we have to cook this for 2 more minutes. So, 2 minutes na. Luto na ang chorizo. Maglalagay na ako ng chopped tomatoes. Yan. Tapos yung fresh tomato, isa lang yan. Aside from fresh tomatoes, hahaluan ko rin siya ng chopped tomatoes na nasa pack, tetra pack. Kasi masarap yung sauce nito. So, dagdagan natin ng a pinch of sugar. Pinch of salt and pepper. Isi-simmer natin to until the sauce are thick. About 5 to 10 minutes. So, set ang timer. So, at this stage pala, kung ayaw nyong i-grill ang inyong talong, pwede nang ilagay dito. Hilaw, tapos lutuin na lang kasama ng mga iba pang ingredients. Ayan, tumutunog na ang timer, tamang-tama. Nag-simmer na siya at ang sauce ay medyo thick na. So now, it's time to kung ginrill nyo yung inyong talong or eggplant or aubergine, pwede na siyang ilagay now. Pero kung sinama nyo siya kanina, that's okay. If you prefer that. Pero ako gusto ko yung parang crunchiness ng talong. Disclaimer lang, I'm not a cook. I'm just surviving my mommy life and full housewife life. Then, i-add na natin ang spaghetti noodles. Woo! Then, parsley. Add the parsley.
Ganda ng color niya. So, if you're a vegetarian, pwede nyong i-omit ang chorizo. Then, pag na-mix nyo na siya all together, tikman na natin siya. You can add salt and pepper according to your taste. Ilalagay na natin siya sa plato. Time to eat! I-transfer na natin siya sa plato. Sarap sana. Kung may garlic bread, I forgot to buy garlic bread. Time to eat! Tikman natin kung ano ang masasabi. Kung ano ang verdict sa chorizo spaghetti with aubergine or slash eggplant slash talong. Daming slash. So, may extra chili flakes. Wala ko maanghang. Hindi maanghang. Masarap. Masarap. It's not too sweet like a normal spaghetti, no? Sili. Hindi siya Filipino style spaghetti kasi yung spaghetti natin sa Jollibee or McDonald's ay sweet. Masarap din yon, pero ito naman, ibang klase. Ayan, inubos na ang chili flakes. Wala ang. 0 to 5. Can you rate my spaghetti? Ano highest? 5? Highest is 5. 4. 4. What is missing? Sauce. Sauce. Kulang ng chopped tomatoes. Medyo dry. Honest review. Okay. Pero Thank you so much. You can add cheese if you want. Pero, okay lang. Albaruto lang tiyan ko. Okay lang naman walang cheese, diba? If you enjoy my videos, and you want to see more of my travel videos, mommy life, or kung ano-ano pang kaek-ekan sa buhay, click the subscribe button down below. So, salamat sa panonood ng isa na namang episode na The Busy Life of Che. Kain tayo! 20-something years ago, those cold nights in December, and the sound of the falling snow, the fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down toy.